Good morning mga ka-Porshots. Welcome po ulit sa ating channel na Porshots Official. Today's video po, may re-repair tayong isang tip na sira ang guide ring. Ganito po siya dati. Yan. So ngayon, wala na siya kulay team. So meron tayo ditong Fuji guide yan. Ito yung ilalagay natin. So itong ano po na to ay galing kay Sir Reynald Jover. Shoutout sa iyo, sir. Nagabot sa akin ito si President Nico. Yan, presidente namin sa Tamaro Angels Club. So ayun. So kailangan din natin dito ng super glue. Yan. UV lamp, yan. At braid line, ating braid line yan. Kailangan natin to. Yan. So ngayon, simulan natin, tatanggalin muna natin ito bago natin matanggal ito. Okay.
bali ito na yung napalitan na natin ng ating guide. So ayan lang ang paggawa. Bali first time kong gumawa nito. Siguro next time may mga improvement tayong may natutunan tayo sa paggawa ngayon. Bali next time siguro magiging maganda na yung pagkakagawa natin. Pero sa ngayon, ito muna. So patutuyuin na lang yan guys. Okay, thank you very much sa pagpanood. Bye bye.